Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Jane and ang video natin ngayon, tara samahan nyo kaming pupunta sa car wash kasi nga yung sasakyan iniputan ng ibon kagabi at ang dumi-dumi na dahil umulan kagabi. So ayan, on the way na kami doon sa car wash area. Hihuhulog mo lang yung coin at yan, automatic siyang i-sprayhan siya ng water sa kasabon. Ginawa ng ibon sa sasakyan. Ayan, umulan kagabi. Ayan, napakarumi at ang salamin, ang dumi-dumi niya. 1 euro lang guys. So malapit lang dito. So punta tayo. Tara. Tada! Ayan na guys. Ayan na. Sobrang linis na yung sasakyan. Sardines. Nakabili ako sa Asian. Tapos, igisa lang siya natin dito sa may pechay. So, ayan. Bawang sibuyas. Ayan na. So, ang bango. So, ayan na. Pwede na ulam. Simpleng ulam. So, okay, pwede na to. So, lagyan mo na ng paminta. Paminta at meron ng asin. Ayan na guys, yung finished product. Sardinas na may pechay. Ayan, ginisa lang. Simple lang at healthy. So, napakasarap nito. Ayan. So, okay na. Kain na tayo. At meron akong mainit na kanin. Ayan, let's eat na. Kain na tayo. Ang sarap nitong sardines. Na-miss ko to. Sarap. Dito kami dumaan sa back road. Ayan, papunta kami sa car wash. At para mahugasan tong aming sasakyan. So yan ang view natin guys sa back road. Good weather today. Kasama namin si Bunso. Say hi. Hi! Ayan, tapos ang driver namin, syempre si Daddy. Okay, dito yung car wash. Ayan. This is why you here before. Yeah. So okay, nandito na tayo sa car wash. So ayan, papakita ko sa inyo kung paano kami mag car wash dito. Okay. Do it yourself, self-service car wash. So yan, nakikita mo na sa likod ko. Ayan yung ilalagay mo yung coin para makagamit ka ng tubig sa kasabon. Busy palagi to. Nagkataon na walang tao ngayon. Kaya sabi ko, go, i-wash na natin yung sasakyan. At wala sa plano ito. So ayan, yung ibon tumais sa sasakyan. So kailangan mahugasan siya. So ayan, okay. Umpisahan na. So yan guys, yung gamit. Yan yung pang ng sabon. Tapos yung brush. Spray ng tubig. So yan. Ito siya. Na yung 1 euro guys. Ayan. Tapos natakbo na siya. Lagyan mo ng pera. 1 euro para sa tubig. At 1 euro para din sa sabon. So 2 euro lahat. Okay? Yan. Para sa sabon. Yan. 1 euro. So, ayan guys, natapos na yung 1 euro. Ayan, mga
55 pesos. Yan yung una ay pagsabon ng sasakyan. Napaka-handy talaga itong car washing dito. Yung ilalagay mo lang yung coins. Tapos, do it yourself. So, yan. Ayan, napakamura. Kasi pag ikay magpa car wash, siguro mga 7 or 10 euro. Pag gawin mo lang na ganito, katulad nito na token lang. So, 1 euro pang sabon, saka 1 euro pang bandawas. Ayan, time na para hugasan. Ayan, para sa banlaw. So, 1 euro. So, ayan. Ayan, malapit na matapos, patapos na. Nakapag-car wash sa halagang 157 pesos only at great experience, enjoyable, family bonding na rin. Ayan, shiny na! Ayan na siya, guys. Ayan na. Ang linis na, 'di ba? Sobrang linis. Shiny talaga siya. Ayan. Ayan, yung salamin, maliwanag na. Ayan, malinis na yung salamin. Ang sarap talaga pag na-car wash. So ayan, nalinisan na yung ano dito, yung tain ng ibon. So yan, shiny. Yahoo! So ayan guys, okay, hanggang dito na lang muna tayo. Na-share namin sa inyo ang pag-car wash. So sana nag-enjoy kayo sa vlog ko for today, and thanks for watching everyone. Bye! See you next time!